Good morning po. Magandang umaga po sa lahat. Panibagong araw, panibagong vlog, panibagong pakikipagsapularan sa umagang ito. Kape muna po tayo habang nag-aantay tayo ng oras. Nandito po tayo sa trabaho ngayon. Ayan, kape po. Good morning po. At mega love shoutout po sa lahat ng ating mga kaibigan, mga OFW at sa lahat ng ating mga subscriber. Magandang umaga po. Nagkakape po tayo dito tayo ngayon sa may susuwanan dito tayo sa trabaho ngayon. Mag-aantay lang tayo ng oras. Ayan po, habang nagkakape tayo, nag-vlog ng konti. Good morning po sa lahat ng ating mga kaibigang OFW, ganun din po sa ating mga subscriber. Good morning po sa inyong lahat. Andito po tayo ngayon sa may sa dating pinag-vlog natin noong nakaraang araw. Medyo tinanghali tayo ngayon kasi medyo nagkaroon ng problema sa kalsada. Doon sa dinaanan natin medyo nagkaroon ng traffic. Nakahamba lang yung 620 wheeler yung trailer truck sa may sukat. Kaya medyo tinanghali tayo, guys. Ayan, medyo maliwanag na ngayon sa ating pagbablog. Kape tayo po. At maraming salamat po doon sa lahat ng mga sumusuporta sa ating channel. Yung mga nagsusubscribe po, maraming salamat po. At saka mga nagbe-play. Sana po huwag natin i-skip yung ating ads sa mga pals. Huwag natin i-skip yung ating ads para makatulong naman sa ating revenue. Maraming salamat po doon sa mga OFW nating kaibigan. At mega love shoutout po sa ating mga kaibigan drivers at riders. Kahapon muntik-muntikan na tayo maka-aksidente ng isang bicycle, yung namimisikleta sa kalsada. Kasi biglang umiwas siya sa lubak. Ando doon naman ako sa may tapat niya. Muntik-muntikan na tayo madamay doon sa doon sa ginawa niyang pag-iwas. Ay umiwas siya, tayo naman ng ma-aksidente. Mega love shoutout po sa lahat ng ating mga kaibigan. Sana po doon sa mga drivers at saka sa mga riders nating kaibigan, ingat po tayo. Huwag masyadong magsisingit sa mga kasamaan nating mga drivers at saka mga riders. Kasi pag sumingit ka bigla ka ma-aksidente, madadamay pa yung ibang mga matitinong riders na masyadong nag-iingat sa pagdadaan tayo sa pagdadrive. Ayan po mga kaibigan, alright. Good morning po. Time check is 6:30 na ng umaga. Dati mga 5 pa lang nandito na tayo, 5:45 ngayon. Medyo tinanghali tayo gawa ng nangyaring aksidente kanina pa raw yung mga alas 4 ng umaga. Hanggang ngayon hindi pa natatanggal yun kasi container van yung sakay nun, trailer. Ayan, alright. Good morning po. Tuloy lang po tayo at maraming salamat po sa mga kahit pa 10 lang po na manonood ng ating mga video. Basta tuloy lang po yung ating pag-upload sa araw-araw. Papasahan ba't makakarami din tayo. Sana nga, sabi nga ng iba, swertihan lang, jackpotan lang pag naka-jackpot. Salamat sa Panginoon. Kaya ingat po tayo. Enjoy lang po sa pagbablog sa mga kaibigan natin, sa mga Oragon vloggers. Mega love shoutout sa inyo. Sa mga sa Sword family, mega love shoutout. Saka sa lalab sa Premier YT Premier na si Miss Marisa Matilla, si Rosemary Mac, maraming salamat po sa inyong suporta. Sa lahat ng OFW sa Hong Kong at saka sa Kuwait, mega love shoutout po sa inyo. At maraming salamat po sa suporta. Okay guys, at magkakape muna tayo.
At sa susunod na ulit, mamaya pupunta tayo ng may lecture daw yung isa nating kasamahan sa opisina sa Santa Ana, Maynila. Titingnan natin kung makukunan natin siya ng video. Ayan. Alright, maraming salamat po. At ingat po tayong lahat. Good morning, good morning, good morning po. Mega love shoutout po kay po sa Idol Japper Sniper. Kaya Maris Matila Vlog, Rosemary Ermacba Vlog. At kay John Acor ng Osbati. Ayan, alright. Ingat po tayo, ingat po kayo sa pagbiyahe sa buong team ng Magic Flex, kasama si Idol Japper Sniper papunta ng Burias Island, Masbate. Ingat po kayo sa pagbiyahe mga idol. Ingat po sa team Magic Flex at saka kay Japper Sniper. May galap shoutout po sa inyong lahat, sa lahat po ng ating mga kaibigan vloggers, kay Vivian sa Vivian Vlogs sa pag-support at patuloy na pag-suporta sa ating mga video. Maraming salamat po. Inuulit ko po sa Lalabs pa YT Family Primer. Maraming salamat. Ingat po tayong lahat. God bless po. Bye bye. At magkakape muna po tayo. Bye bye.